po sa inyong lahat. Narito po sa makeup tutorial kung saan tayo nag-a-apply ng concealer para sa ating faces na para matanggal ang mga dark skin at mga blackheads o mga itim-itim na part ng ating mukha. Yan ang gagawin natin application, ang concealer. Ako ng liquid foundation para pumantay at magandang combination ang liquid foundation at concealer dahil nakakaganda ito at nakakalinis at nakakakinis pa ng faces ng ating mukha. Nilagyan na ako ng face powder para po hindi masyado wet ang ating faces. Yeah, love me, leave me, cut like a knife, leave me to die, yeah. Nag-apply ako ng heartbroken eyeshadow para sa ating eyeshadow ng ating mata para magkaroon ng colorful at kagandahan ang ating drunk and dancing, call it reckless abandon, I call it love. Why'd I even date you and then you're not even rich or handsome, call it a temper tantrum, I call it love. Fuck you and then why'd I fuck you and then Nag-apply na ako ng gorgeous eyeshadow sa ating mata para magkaroon ng highlighter or highlight sa ating eyeshadow. Nagkinar ako ng liquid eyeliner black sa ating mata para magkaroon ng hugis at papamantay ang ating mata. Magandang gamitin ang eyeliner para pag ang ating mata ay hindi pantay. Mas maganda yan ang gamitin ang eyeliner. Ruin my life, yeah. Love me, leave me, cut like a knife, leave me to die, yeah. Gumamit ako ng eyelash curler para sa aking pilik mata para maging maganda at mabuhay pa ang aking Gumamit ako ng black mascara sa aking pilik mata para kumapalpa at kumanda pa at humapa pa ang aking pilik mata.
ng eyelash extension para sa aking pilik mata para kumapal pa at gumanda pa lalo ang aking pilik mata. Gamitin ito para sa pagmumipis ang iyong pilik mata. Pwede kang gumamit ng eyelash extension. I call it mine. Fuck you and then why'd I fuck you and then Nag-apply na ka ng brown eyeshadow contour sa aking mata dahil maganda ang brown eyeshadow para magkaroon ng hugis at kagandahan at ang ating mata. leave me to die, yeah. This is my fuck you anthem. I'm going out drunk and dancing. Call it reckless abandon. This is my fuck you anthem. I'm going out drunk. Gumamit ako ng brown eyeliner sa aking kilay para magkaroon ng hugis at para maganda ang aking patikilay. Bakit ang mas nang gamitin ito para makontrol mo kung pwede siyang gawing makapal at pwede siyang manipis. Kaya gamitin natin ang brown eyeliner. Call it a temper tantrum. I call it mine. Fuck you and then why'd I fuck you and then always knew you'd ruin my life, yeah. Love me, leave me, cut like a knife, leave me to die, yeah. This is my fuck you anthem. I'm going out drunk and dancing. Call it reckless abandon. This is my fuck you anthem. I'm going out drunk and dancing. Call it reckless. Gumamit ako ng brush eyeliner sa aking kilay para maganda at hindi masyadong pangit tingnan. Lagi tayo ng brush eyeliner sa ating kilay para lalo pa siyang maayos at hindi masyadong makapal ang paglalagay ng eyeliner. Fuck you and then why'd I fuck you and then Gumamit ako ng brown shadow contour sa aking ilong para magkaroon ng hugis at humangos pa ang aking ilong. Mas magandang gamitin ito pag kung gusto nyo maging kano ang ayaw maging matsangos ang iyong ilong. This is my fuck you anthem. I'm going out drunk and dancing. Call it reckless abandon. This is my fuck you anthem. I'm going out drunk and dancing. Call it reckless abandon. I call it mine. Gumamit pala ako ng white shimmering bones highlighter sa aking ilong para ang ating ilong na emphasize pa at humaba pa ang ating tingin sa ating ilong at hindi na masyadong pangit. Pag gumagamit ka ng highlighter, Fuck you and then why'd I fuck you and then nag-apply lang ako ng habang blush on contour sa aking pisngi. Mas magandang gamitin ito para hindi masyadong mataba ang ating pisngi. Maganda mag-contour ka ng iyong pisngi para ang ating pisngi ay maging maganda at dreamy at maging sexy as ang ating pisngi. This is my fuck you anthem. I'm going out drunk and dancing. Call it reckless abandon. This is my fuck you anthem. I'm going out drunk and dancing. Call it reckless abandon. I call it mine. Why'd I even date you anthem? You're not even rich or handsome. Call it a temper tantrum. I call it mine. Gumamit ulit ko ng Peach Orange Matte Lipstick para sa ating lips para maging kissable at lovable ang ating lips. Always knew you'd ruin my life, yeah. Love me, leave me, cut like a knife, leave me to die, yeah. This is my Gumamit din ako ng Fair Pink Matte Lipstick. Mas maganda ito sa ating lips para maging kagandahan at yang ang ating kissable ang ating lips. Nakakabata kasi magpaganto ang gagamitin natin. Lipstick. I call it mine. Why'd I even date you anthem? You're not even rich or handsome.
para tumanda ka. Mag-makeup ka para gumanda lalo ang iyong buhay. Mag-makeup ka para magalang yung relationship. Mag-makeup ka, dadami ang iyong jowa dahil sa makeup gaganda ka. My name is Barbie Portalesa, the 7,100 glorious islands from the land Philippines. Wow! Magkasabi po tayo, ang batang makulit pinapalo sa puwit, pero ang baklang makulit tinutusok sa puwit. Thank you very much!